Taas ng Italian Coast Guards ang 37 migrants sa pampang ng Timog Silangan ng Lampedusa. Nabigyan naman ng agarang medikal na atensyon ang mga migrants pagdating nito sa mainland. Ang mga detalye ng balita, ibabahagi mamaya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. At para naman sa headlines ngayong Webes. Mahigit 5,000 na eskwelahan sa Pilipinas nagsuspinde ng face-to-face classes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ipinagbawal ang paggamit ng wangwang ng mga government officials. Trilateral Summit ng Japan, US at Pilipinas, layuning palakasin ang alyansa sa Indo-Pacific region. Higit sa 100,000 residents sa Russia inilikas dahil sa matinding pagbaha. And Elon Musk at Indian Prime Minister Narendra Modi magkikita para sa investment plans ng India. Proteksyonan ang mga estudyante at guro sa delikadong epekto ng El Niño sa kalusugan. 5,844 na paaralan ang nagsuspinde ng face-to-face classes. Ayon sa Department of Education o DepEd, balik blended learning muna ang karamihan sa mga paaralan sa Central Luzon, Central Visayas, Soc-Sargen, Bicol Region at Zamboanga Peninsula. May higit 300 eskwelahan sa National Capital Region ang nagpatupad din ng blended learning. Ipinaubaya naman ng DepEd sa mga pinuno ng mga eskwelahan ang desisyon kung sila ay babalik muna sa online classes. Dagdag pa ng ahensya, may otoridad din ang mga regional directors at superintendents sa ilipat ang class schedules ng early morning o late afternoon. Ito anya ay para hindi makompromiso ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at non-teaching personnel sa matinding init ng panahon. Dahil sa epekto ng El Niño, napagdesisyonan ng DepEd na unti-unting ibalik sa dati ang school year calendar. Mula sa dating Agosto ay sa Hulyo na magbubukas ang klase ngayong taon. Sa susunod na academic year, posible na itong maibalik sa Hunyo. Pero paalala ng Philippine Business for Education or PBED, hindi naman pinag-e-eksperimentuhan ang school year na ipinatutupad kada taon. Hindi anya El Niño o ang magiging problema kapag ibinalik sa dati ang school calendar, kundi bagyo at pagbaha naman. Kaya mungkahi ng PBED, bilisan at iakma ang ayos at istruktura ng mga eskwelahan at silid-aralan sa nagbabagong panahon. So what we think is important first is that if we do decide to, it's been decided, right? But once we decide to move the school year, we have to stick to that because our learners require regularity in these schedules. Hindi yung parang we experiment every year for them, right? One of the rationale for pushing back the school year was really to account for the summer season that's very hot, and moving the school year next year, we will also be encountering challenges with the typhoon season. We need to speed up also in terms of the construction and making sure that our classrooms are well ventilated, may electric fans and also are foolproof in terms of typhoons. Naglabas ng resolusyon ang MMDA at Metro Manila Council o MMC na gawing 7 a.m. hanggang 4 p.m. ang working hours para sa mga local government units. Ipinasa noong February 2024 na sasakop ng resolusyon lahat ng government agencies sa loob ng NCR. Inirekomenda rin sa resolusyon na maglabas si Presidente Bongbong Marcos Jr. ng executive order na magpapanukala nito simula April 15. Ang resolusyon ay ginawa matapos matuklasan sa isang comprehensive study sa pamumuno ng MMDA na maaaring mapaluwag ang daloy ng trapiko sa rehiyon kung mababago ang working hours ng mga opisina ng gobyerno.
Dagdag pa rito ang pagsasabay ng working hours ng mga opisina ng gobyerno at ng mga pribadong kumpanya ay natukoy bilang isa sa mga sanhi na mabagal na daloy ng trapiko sa Metro Manila. Ayon naman sa MMC President, sa kasalukuyan ay 17 mayors na sa Metro Manila ang pumirma sa nasabing resolusyon. Samantala, dalawang transport group, ang Piston at Manibela, ay nagpahayag ng tigil pasada simula sa susunod na Lunes upang iprotesta ang April 30 na deadline ng franchise consolidation sa ilalim ng programa ng modernisasyon ng PUV o PUVMP. Ito ay kasunod ng isang araw pagkatapos na isara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-asa para sa isa pang extension sa deadline na ito kung saan tinawag itong panghaharas ng gobyerno ng grupo ng Piston. Ayon sa PUVMP, ang mga tradisyonal na jeepney at UV Express units ay ipagbabawal na mag-operate sakaling hindi nila matupad ang April 30 deadline. Itong programang ito ay tumatawag sa mga operators na mag-consolidate sa mga kooperatiba bago lumipat sa moderno at eco-friendly na mga PUVs. Ngunit nilalabanan ng dalawang transport group ang pag-consolidate at pagpapatupad ng PUVMP. Kasama sa aksyon nila ay isang petition sa Supreme Court na ibasura ang programang ito. Ipinagutos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpigil sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan na gumamit ng mga sirena at blinkers katulad ng polisiya laban sa wang-wang na ipinatupad noon. Inilabas sa Malacanang ang Administrative Order 18 na layuning siguruhin ang mas ligtas at maayos na kalsada at kapaligiran sa trapiko. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang hindi autorisado at walang pag-aalinlangang paggamit ng mga sirena at blinkers ay patuloy na nagiging sanhi ng abala sa trapiko at hindi ligtas sa kapaligiran sa kalsada. Ang mga exempted sa kautusan ay ang Armed Forces of the Philippines, NBI, PNP, mga truck ng bumbero, ambulansya at iba pang sasakyang pang-emergency. Itinanggi ni dating presidential spokesperson Salvador Panelo ang gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Ayon sa pahayag ni Panelo, wala raw anumang kasunduang naganap sa pagitan ng dating Pangulo at ni Chinese President Xi Jinping ukol sa West Philippine Sea. Itinanggi na rin anya ng tatlo sa dating cabinet members ni Duterte ang nasabing di umanong kasunduan. Paliwanag ni Panelo na hindi gagawin ng dating Pangulo na pumasok sa isang kasunduan na laban sa national interest, sovereignty at territorial integrity ng Pilipinas. Maalalang sinabi ni dating Malacanang spokesperson Attorney Harry Roque na pumasok daw di umano si Duterte sa isang kasunduan patungkol sa pagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal ng Pilipinas. Ayon kasi raw sa di umanong deal, pumayag daw ang Manila na limitahan ang delivery ng mga supplies sa BRP Sierra Madre sa pagkain ng tubig. Nakapagtala ang Philippine Statistics Authority o PSA ng pagbaba sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Pebrero. Ayon kay PSA National Statistician Claire Dennis Mapa, bumaba pa ito sa 1.80 million mula sa naunang 2.15 million na naitala noong Enero na nagpapakita ng positibong pagbabago. Bagaman mas mababa ito kaysa sa 2.47 million jobless noong Pebrero 2023, nagpapakita pa rin ito ng patuloy na hamon sa ekonomiya. Ayon kay Mapa, ito ay mas mataas pa rin sa bilang ng mga walang trabaho mula noong December 2023 nang naitala ang 1.60 million jobless individuals. Sa kabilang statistic naman, nakapagtala ang PSA ng pagtaas sa employment rate sa bansa na umabot na sa 48.95 million mula sa 45.94 million na naitala noong Enero. Malungkot na balita, dalawang piloto ng Philippine Navy ang nasawi pagkatapos bumagsak ang kanilang helicopter sa Cavite. Base sa impormasyon mula sa Armed Forces of the Philippines o AFP, kinailangan ng dalawang piloto na parehong tauhan ng Philippine Navy na magpatupad ng mga emergency procedures habang sila ay nagpapatupad ng isang training flight.
Ngunit hindi nila napigilan ang pagbagsak ng helicopter malapit sa isang public market sa Cavite City. Kahit na agad na dinala sa ospital ang dalawa, sila ay idineklarang patay dahil sa mga malubhang sugat na tinamumula sa aksidente. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi ng trahedya. Nasakta naman po ang 2 Pilipino sa naging sunog sa Lucky House Building sa Hong Kong nito Miyerkules. Batay sa ulat ng Migrant Workers Office sa Hong Kong, nasa pagamutan ang 2 biktima. Paliwanag ng Department of Migrant Workers o DMW, isang ginang ang nagpapagaling matapos makalanghap ng usok mula sa sunog. Nagpapagaling rin ang isang Pinoy na nasugatan matapos basagin ang glass door sa building para makaligtas. Nakipag-ugnayan na rin ang Migrant Workers Office ng DMW at ang Philippine Consulate General sa Hong Kong sa mga biktima para matulungan sila. Susunod, agresyon ng China dahilan ng paglahok ng Philippine Air Force sa War Games. South Korea Prime Minister Han Duck-soo nag-resign. At ano nga po ba ang layunin ng Trilateral Summit sa Amerika? Ang iba pang mga detalye sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Jeffrey Amurao Geronimo, CEO of TSB International, an innovative company committed to harnessing the power of plants for holistic wellness, joins us to talk about its newest offering. Let's get the inside scoop on their unique approach rooted in wellness that meets science via Eugen Premium 20-in-1 supplement, as it's now open for business. Do not stop learning. Kailangan lagi tayong natututo para po hindi tayo mapag-iwanan. We always have to be resilient. Siguro sa iyo effective ang ginagawa mong strategy last year. But this year, it's a different game. So kailangan po maging flexible ka. Open for business with Cesar Vallejos. Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Nagagawin sa SM San Pedro, Laguna. This coming April 14 na. Alas 3 ng hapon. Halina't sama-sama tayong magkantahan, magsayawan, Mag-games at mag-enjoy. May mga inihanda pa kami mga giveaways and prizes para sa inyo. Gina kami! Gina kayo! Tara na, ubanin ninyo, maglipay-lipay, kauban ang Starkada. Gina Christmas Starkada! Bakit nakasimangot ka? Kanina ko pa siya tinatawagan. Hindi kaya na-aksidente yun? Bakit binangga mo ako? Pag nalaman mo kung magkano yung premyo dito sa rap battle na to, baka magulat ka. 50,000 talaga yung mapapanood doon sa may rough battle na yun. Bakit? Sasali ka ba? Bala kong sumali talaga eh. Kilalaan natin ang challenger, Tatay Rudy. Yo! Rudy! Yo! At ang katandem niya naman ay si Prinsipe M. Check! This portion is brought to you by Robic Builders.
At nagbabalik ang mata ng Agila International. Nagpaplano ang Philippine Air Force o PAF na magpadala ng kanilang FA-50 Fighting Eagles upang lumahok sa malawakang multilateral na war games ng Australia na tinatawag nilang Pitch Black. Ito ang unang pagkakataon na aktibong makikisali ang PAF sa paggamit ng eroplano sa military exercise na ito na nagpapakita ng kanilang lumalaking kakayahan at pagtatalaga sa kooperasyong pangdepensa sa rehiyon. Kinumpirma ni PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo ang intensyon ng Pilipinas na magpadala ng isang eroplano ng FA-50 light fighter upang lumahok sa gawaing nakaschedule sa Hulyo hanggang Agosto. So we really need to train with our allies because we have, shared interests, shared security concerns in the region, and so we really need to partner with our defense partners during training to ensure the interoperability between our forces. Baka yun. Kasalukuyang mayroon ng 12 na FA-50 ang PAF na binili mula sa Korea Aerospace Industries noong 2014. Gayunpaman, hindi iniulat ni Castillo ang bilang ng mga eroplano na ipadadala ng Air Force sa Australia. Tinanggihan ng US Coast Guard ang mga komento ng China na ang kanilang pagboard sa mga Chinese na barkong pangisda sa Pacific Islands ay labag sa batas. Sinabi nilang ang mga pinagsamang pagpapatrolya ay sa kahilingan ng mga bansa sa Pacific upang protektahan umano ang pangisdaan. Noong nakaraang buwan, 6 na mga Chinese na barkong pangisda ang nasumpungan na lumabag sa batas sa pangisdaan ng Vanuatu matapos inspeksyonin ng lokal na pulisya na nasa loob ng unang barko ng US Coast Guard. Sinabi ni Chinese Ambassador to New Zealand Wang Xiaolong na ang paggamit ng kasunduan ng ship rider sa pagitan ng USA at Vanuatu, Kiribati at Papua New Guinea ay isang paglabag sa international laws. Gayunpaman, sinabi ni US Coast Guard Rear Admiral Michael Day na mali ang pahayag ng Ambassador ng China at ang mga kasunduang bilateral na ship rider ay sumusunod sa internasyonal na batas. Bibisita sa Chinese legislator Zhao Leji sa North Korea ngayong linggo. Pangungunahan niya ang delegasyon ng China para sa isang goodwill visit sa North Korea upang markahan ang 75 years of diplomatic ties ng dalawang bansa. Mananatili sina Zhao sa Pyongyang ng 3 araw. Inaasahan na makikipagpulong siya sa matataas na opisyal ng North Korea upang paigtingin ang samahan ng Beijing, Pyongyang at Moscow. Si Zhao ang pangatlong pinakamataas na Chinese-ranked official at siya rin ang kasalukuyang chairman ng Standing Committee ng National People's Congress ng China. Nag-resign si South Korea Prime Minister Han Duck-soo matapos matalo sa isinagawang parliamentary poll sa Seoul. Ayon sa pahayag ng South Korean news agency na Yonhap, naghain na ng resignation si Han at iba pang senior ruling party officials bunsod ng naging resulta sa botohan. Nagdulot na malaking pinsala sa administrasyon ni South Korean President Yoon Suk-yeol ang nangyaring ito. Nagdulot kasi ng malaking bentaha ang kalaban na liberal ni Yoon na natitira pa niyang 3 taon sa pagiging Pangulo. Batay sa resulta ng botohan, nangunguna ang main opposition Democratic Party sa parliamentary polls na may 175 votes sa loob ng 300-member National Assembly. Samantalang eleksyon sa India ay nakatakda ng magsimula sa April 19. Ayon sa mga kritiko, ang ruling Bharatiya Janata Party o BJP ni Modi ay nakikipagsabwatan daw sa malalaking youth fanbase ng napakahahalagang social media stars upang itulak ang kanilang mensaheng politikal. Tulad ng influencers sa mga larangan ng musika, kultura, fashion, pati na rin sa fitness. Perlo Rogasyon para sa report. Si Thakur ay isa sa 24 na influencers na binigyan ng mga parangal nitong nakaraang buwan sa National Creators Awards. Maraming social media stars ang nagkakapareho sa kanilang promotion sa kultura ng India na Hindu majority. Ilan sa kanila ay sumusuporta sa right-wing ideology ng BJP. Ngunit ayon sa mga kritiko, ang tsansa na mapataas ang bilang ng kanilang followers at kita mula sa social posts sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa BJP
ay maaaring mag-udyok sa influencers na sumuporta sa ruling party na walang anumang pagsusuri. Nag-aalala si Pratik Wagre mula sa organisasyon ng digital rights na Internet Freedom Foundation tungkol sa malapit na kaugnayan ng gobyerno at ng pangunahing social media stars. Sinabi pa ni Wagre na ikinababahala niya na ang mga alok na salapi o atensyon ay maaaring maka-impluwensya sa influencers upang suportahan ang isang partido sa kabila ng kanilang sariling paniniwalang politikal. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpasalamat si Mexican President Andres Manuel Lopez Obrador kay US President Joe Biden dahil sa pagkondena nito sa pagkaka-raid sa embassy ng Mexico sa Quito. Kathleen Gao para sa report. Sa kanyang regular na press conference, sinabi ni President Andres Manuel Lopez Obrador na ipinagpapasalamat niya ang pahayag ni President Joe Biden ukol sa pag-atake ng Ecuadorian military sa Mexican Embassy sa Quito. Ani ni Lopez Obrador, umaasa ang Mexico ng kawaksing reaksyon mula naman sa Canada. Ang US at Canada ay kapwa kapartner ng Mexico sa TMEC Trade Agreement. Kinondena ng Washington ang paggamit ng dahas ng mga opisyales ng Ecuador nang pasukin nito ang embahada ng Mexico doon. Ito ay matapos umalma si Lopez Obrador sa unay na reaksyon ni Biden ukol sa raid. Kinundena rin ng US National Security Advisor Jake Sullivan ang paglabag na ito. Sinabi niyang ipinagwalang bahala nito ang international law to respect bilang host state. Kathleen Ga para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Switzerland na pangungunahan nila ang Ukraine Peace Conference na gaganapin sa June 15 at 16 para maisaayos ang matagal ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Inaasahan na maganap ito sa Lakeside Burgenstock Resort na malapit sa Lucerne at ang nasabing pagtitipon ay dadaluhan ng mga matataas na opisyal ng gobyerno mula sa iba't ibang bansa. Ayon naman kay Swiss Foreign Minister Ignacio Cassis ay nasa mahigit 100 bansa ang inimbitahan nilang dumalo. Kinabibilangan ito ng European Union na mula sa Global South gaya ng mga bansang Brazil, China, Ethiopia, India, Saudi Arabia at South Africa. Samantala, nagbigay babala ang Russian Foreign Minister na si Sergei Lavrov na ang pag-uusap ukol sa tigil digmaan ay matatapos lamang kung maibibigay nito ang mga hinihiling ng Russia. Umiinit na ang tensyon sa pagitan ng police at protesters sa kabisera ng Argentina. 8 tao na ang naaresto at kalahating dosena ang nasaktan sa isang demonstrasyon ng mga samahang panlipunan sa Buenos Aires. Ito ay dahil sa pag-alma nila sa economic measures ni Argentine President Javier Milei. Ang mga ito rin ay nanghihingi ng pagkain para sa soup kitchens ng bansa. Jane Kathleen Gregorio para sa report. Sa gitna ng protesta at arestuhan sa Buenos Aires, makikitang binabato ng protesters ang mga pulis. Ayon sa isang manggagawa sa soup kitchen, ang pagpro-protesta nila ay dahil sa social emergency na wala ng pagkain sa mga pampublikang kusina. Ang soup kitchens o mga pampublikong kusina ay ang lugar kung saan tumatanggap ng pagkain at mga tao ang kulang ng kinikita para bumili ng makakain. Ang mga ito ay sinuspende noong Disyembre. Ayon sa gobyerno ng Argentina, humahanap ito ng ibang paraan kung paano matutulungan ang mga nangangailangan ng hindi nadadaan sa soup kitchens. Subalit hanggang ngayon ay wala pang transition na ginagawa. Dahil dito, nagsimulang magprotesta ang mga manggagawa at mga residenteng umaasa sa soup kitchens. Isa sa mga tuntunin ng gobyerno ni Milei ang anti-picket protocol. Ito ay nagbabawal sa mga magproprotesta na humarang sa trapiko. Ipinatupad ng Buenos Aires Police ang tuntunin ito nang makita raw nila na walang planong tigilan ng protesters ang paghaharang sa daan. Jane Kathleen Gregorio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Patay ang 3 anak ng pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza nitong Miyerkules.
Kinumpirma ni Hani ang naging pagkamatay ng kanyang mga anak na sina Hazem, Amir at Muhammad kasama ng ilan sa kanyang mga apo. Dagdag pa niya ay matagal na silang inaabangan ito mula sa kanilang naging pagbisita sa mga kamag-anak na nasa Aid at Shati refugee camp. Ayon naman sa Israeli military, ang pagkamatay ng 3 anak ni Hanye ay bahagi ng kanilang operasyon laban sa mga posibleng plano ng Hamas sa sentrong bahagi ng Gaza. Paliwanag ni Hanye, ang naging pag-atake sa kanyang pamilya ay ebidensya ng kanilang pagkabigo na pigilan ng mga Palestinian na patuloy na nakikipaglaban sa Gaza. Binigyan diin niya na hindi nila iuurong ang kanilang mga hinihingi sa Israel gaya ng permanenteng pagtigil ng pagpatay at pag-atake pati na rin sa payapang pagbabalik ng mga Palestinian na napilitang umalis sa kanilang mga tirahan. Nawala na umano ang international community ang moral compass nito o pagdedetermina na mali at tama sa naghihirap ng mga taga-Gaza. Ayon po yan sa United Nations. Narito ang report ni Yolanda Aspiras. Ayon kay Deputy Secretary General Amina Mohammed ng United Nations, kailangan ng umaksyon ang international community sa lalong madaling panahon. Anya, libu-libong mga bata ang nasasayang ang buhay dahil sa gyera sa Gaza. Daan-daan din anya ang nag-aabang na makauwi na ang mga bihag ng Hamas militants. But I will say that for me of great concern is that we have lost our moral compass on Gaza as a humanity, as the international community, and we need to do something about that fast. We're late. There are thousands of children that continue to lose their lives, that live amputated. There are hundreds that we are waiting to come home, hostages I know well. 6 na buwan nang magsimula ang gyera. Higit sa 33,000 na mga tao na ang namamatay sa Gaza dahil sa opensiba ng Israel. Karamihan sa kanila ay mga babae at mga bata. Hindi dinetalye ni Muhammad ang anumang mga hakbang, ngunit ayon kay United Nations Chief Antonio Guterres, ceasefire ng Israel at pagpapakawala sa mga bihag ng Hamas ang kailangan. Yolanda Aspiras para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Napapanood lang natin ang Star Wars sa mga pelikula. Pero ayon kay General Stephen Whiting, head of United States Space Command, posibleng mangyari ang space wars o giyera sa labas ng mundo at hindi na lamang ito sa isang teorya. Paliwanag ni General Whiting, ang posibleng armed conflict sa space ay makakasira sa ekonomiya at kapaligiran. Ibinabala rin niya na posibleng magtagal ang space wars ng maraming dekada. Kaya bumuo ng Estados Unidos, Canada, Australia at United Kingdom ng isang programa na tinawag nilang Operation Olympic Defender upang isagawa ang space operations na siyang pipigil sa space wars. Dagdag pa ni Whiting, inimbitahan na rin nilang sumali ang Germany, France at New Zealand sa Operation Olympic Defender. Sinabi pa ni General Whiting na nakababahala umano ang kakayahan ng China at Russia sa space orbit. Nakapagtayuan niya ang China ng kill web sa Pacific Ocean para hanapin, ayusin, subaybayan at targetin ang military systems ng United States at ang mga kaalyadong bansa nito. Anya, simula noong 2018 ay nadoble ng Russia at natriple naman ng China ang bilang ng kanilang intelligence, surveillance and reconnaissance satellites. Nanawagan din si General Whiting na dapat mapigilan ang Russian at Chinese weapons na makamit ang space superiority. Nakarating na si President Ferdinand Marcos Jr. sa Estados Unidos isang araw bago ang nakatakdang makasaysayang Trilateral meeting kasama si President Joe Biden at si Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Miyerkules ang umaga sa DC, humarap muna si National Security Communications Advisor John Kirby sa Philippine Media Delegation tungkol sa nalalapit na summit. Tiniyak ni Kirby na hanggat si Biden ang Commander-in-Chief ng Amerika, makakaasa ang Pilipinas na buo ang suporta ng Presidente sa pagpapatupad ng treaty commitments ng Estados Unidos sa Pilipinas. Alamin natin ang ibang detalye mula kay Jeff Sanidad.
Ilang oras bago lumapag si Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Washington, nagsagawa ng press conference si U.S. National Security Communications Advisor John Kirby dito sa Philippine Embassy. Ayon kay Kirby, magpupulong muna si U.S. President Joe Biden at President Marcos upang markahan ang lakas ng alyansa sa pagitan ng Estados Unidos at ng Pilipinas at upang bigyang diin ang magkasamang achievements ng dalawang bansa mula ng kanilang meeting dito noong 2023. Anya, ang dalawa ay mag-uusap ukol sa bagong bilateral plans para sa dalawang bansa. They will discuss initiatives to enhance economic and energy security, to bolster maritime cooperation, to invest in critical infrastructure, and of course to deepen people-to-people ties. President Biden will reinforce the ironclad U.S. alliance commitments to the Philippines. Dagdag pa ni Kirby na pag-uusapan din ni Biden at Marcos ang kanilang shared commitment to democratic values kasama na ang pagkilala sa karapatang pantao at sa mga tama at makataong labor practices sa mundo. Ukol naman sa pinakaabangang Trilateral Summit sa pagitan ng US, Japan at Pilipinas na magkatulad ang pananaw para sa Indo-Pacific region, ani Kirby, dadalhin ng summit sa panibagong antas ang kooperasyon sa pagitan ng tatlong bansa. The leaders will announce new initiatives to accelerate and surge high-quality infrastructure investment in the Philippines, to enhance energy security, to deepen maritime cooperation, and to strengthen partnerships on technology and on cybersecurity. Our three countries embark on this new era of trilateral cooperation as trusted, equal partners, guided by shared values and an unwavering commitment to a free, open, peaceful, and prosperous Indo-Pacific. Sa gitna ng tensyon na painit ng painit sa South China Sea at matapos ang four-nation maritime patrol ng US, Philippines, Australia at Japan doon, sinabi ni Kirby na hindi kailangang mag-overreact ng China. and I can't speak for the PRC reaction one way or another except to say there's no reason to overreact to this. This is about freedom of navigation. It's about adherence to international law. It's about proving the simple point that we and our allies will fly, sail, and operate wherever international law permits us to do. And it does in the South China Sea, and we did. Dagdag ni Kirby, ang serye ng pagpupulong na ito ni Pangulong Biden kasama sina President Marcos at Prime Minister Kishida ay tunay na magpapakita ng malinaw na commitment nito sa pagpapatibay ng alyansa at partnership ng US sa Indo-Pacific. Samantala, sinabi naman ni Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez na ang makasaysayang Trilateral Summit na ito ay sadyang napakahalaga. Anya, noon pa man ay naniniwala na ang Pangulong Marcos sa multilateral approaches pagdating sa mga isyu na kinahaharap ng Indo-Pacific region. During this summit, aside from the defense strategies that we have put in place with our partners and friends and allies, the economic cooperation, the enhancement of our economic cooperation with Japan and the United States is just as important. This is probably on top of mind for the President because he feels that economic prosperity means economic security for our country. Inaasahang bigyang diin ni Pangulong Marcos at mga proyekto at programa ng Pilipinas na nakapokus sa economic cooperation ng tatlong bansa. Inaasahan din na ang tatlong leader na maglalabas ng joint vision statement matapos ang meeting. Abangan ang update dito lang sa Net25. Mula rito sa Philippine Embassy sa Washington, Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kaninang alas 8 ng gabi sa Pilipinas, alas 8 po yan ng umaga sa Washington, nagsimulang pagpulong na si Philippine Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at si Japan Foreign Minister Yeko Kamikawa. At mamaya alas 3 ng hapon sa Washington, yan ay alas 3 naman po ng umaga rito. Magsisimula na ang US-Philippine-Japan Trilateral Summit. Susunod, Vietnamese national guilty sa pagnakaw ng malaking halaga. Mga kalye sa Paris magsasara para sa Olympics. At Jennifer Lopez kinakancel daw sa social media.
Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Patuloy na tumataas ngayon ang water levels ng mga ilog sa Russia na nagdudulot ng mga matinding pagbaha sa mahigit 100,000 residente doon. Nagbabala ang Kremlin sa mas malalang pinsala na maaari nilang kaharapin na dulot na mabilis na pagkatunaw ng yelo sa mga ilog sa timog na bahagi ng Russia, kanluran ng Siberia at hilagang Kazakhstan. Ayon sa opisyal sa Kapitolyo ng Orenburg, Russia, mabilis na tumataas ang water level sa 81 centimeters sa loob lamang ng 24 hours at 23 centimeters kada araw. Inabisuhan naman na lokal na pamahalaan ang mga residente na maglagay ng sako ng buhangin sa pampang at lumikas kung sakaling magpatunog ang sirena. Samantala, binisita naman ng Russia Emergency Minister Alexander Porenko ang mga katabing rehiyon kagaya ng Trilateral na isa sa labis na naaapektuhan ng mga sunod-sunod na pagbaha. Bagsak man si Roger bilang dog detective sa Police Academy, naging earthquake hero naman siya ngayon sa Taiwan. Si Roger ay isang Labrador Retriever na hindi natanggap sa trabaho bilang drug-sniffing dog dahil sobrang friendly at playful daw nito. Pero dahil sa husay ni Roger na maghanap ng mga biktima ng lindol na naipit sa mga gusali, siya ngayon ay itinuturing na bayani. Niyanig ng 7.4 magnitude ang Taiwan nitong nakaraang linggo, kaya nag-deploy ng rescue dogs ang gobyerno ng Taiwan sa mga lugar na gumuho. Ayon sa mga otoridad, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga rescue dogs na gaya ni Roger para mailigtas ang mga natrap na tao at mahanap ang mga nawawalang kaanak ng mga biktima. Si Roger ang nakahanap sa nawawalang katawan ng 21-year-old woman sa Taroko National Park. Dagdag pa ng Kaohsiung Fire Department, nakapitong earthquake rescue mission na itong si Roger. Pinarangalan din si Roger noong 2022 nang siya ay certify ng isang international rescue dog organization. Pinuri rin ng mga tao ni Roger na si Wilson, isang Jack Russell Terrier. Gaya ni Roger, persistent din si Wilson na hanapin ang mga biktima ng lindol at mabigyan ng peace of mind ang mga pamilya nito. Looking forward to meeting with Prime Minister Narendra Modi in India.
Yan po ang excited na post ni Tesla at SpaceX CEO Elon Musk sa X o dating Twitter. Sinabi ng mga media sources na makikipagkita si Musk kay Prime Minister Narendra Modi sa April 22. Pag-uusapan umano ng dalawa ang pag-i-invest ng Tesla at pagbubukas ng bagong planta sa India. Sinintensyahan na ng death penalty ang Vietnamese national na si Truong My Lan matapos humarap sa kasong bank fraud. Ayon sa mga eksperto, bihiyang rang makatanggap ng ganitong klaseng parusa ang mga babae sa Vietnam, lalo na't ang ginawa niya ay tinatawag na white-collar crime. Nagkakahalaga ng $44 billion sa tagal na 11 taon si Truong My Lan, kung kaya't nasabi naman ng korte na nararapat lang ang sentensyang kamatayan sa kanya. Ginamit ni Truong My Lan ang Saigon Commercial Bank para mag-aproba ng mga utang na kanyang nililipat sa mga shell company para kanyang mailabas sa mga bangko ang pera. Inatasan din niya ang kanyang mga kasama sa sindikato na suhulan ng mga auditor ng State Bank of Vietnam para maitago ang kanilang anomalya. For now, there's really lack of trust in the banking and real estate system. If like one businesswoman with one company and one bank could leverage such huge capital from the economy, then how about in the other banks and in the other companies? So Inatasan siya ng korte na ibalik ang $27 billion mula sa total niyang kinubra para sa mahigit na 2,700 na katao ang tumestigo laban sa kanya. Naniniwala ang karamihan na ang sentensyang pinasa sa kanya ay para mapilitan ito na isauli ang nawawalang pera ng mga tao. Thì cũng hy vọng là cũng có cái sự lãi đấy để mình tu sửa nhà. Vì con nó là lương cũng công nhân thôi, cuộc sống của con nó cũng chỉ đủ lo cho nó thôi. Thì bố mẹ nghĩ rằng là những cái gì bố mẹ có thể làm được thì bố mẹ sẽ giúp cho con sửa nhà sửa cửa. Thế cho nên là đến giờ này muốn sửa nhà như thế bí quá. Samantala, bukas na malalaman ang mga nagwagi sa iba't ibang parangal sa 20th British Academy Video Game Awards ng British Academy of Film and Television Arts o BAFTA. Inaabangan ng marami kung sino sa 40 game titles ang makukuha ang pinakaasam-asam na parangal sa larangan ng video games. Mula sa 17 categories, pasok sa 10 nominasyon ang Baldur's Gate 3. Nominado naman sa 9 categories ang Marvel Spider-Man 2, 8 sa Alan Wake 2, at parehas 6 nominations sa The Legends of Zelda, Tears of the Kingdom at Star Wars Jedi Survivor. Gaganapin ang prestigious award ceremony sa Queen Elizabeth Hall sa London. Malalaking bahagi ng Central Paris ang magsasara sa karamihan ng mga tao isang linggo bago ang Olympics. Pearl Rogasyon para sa detalye. Ayon kay Paris Interior Minister Gerald Darmanin, 4 na lokasyon lamang ang papayagang daanan ng traffic na tatawid ng Ilog Seine. Sa linggo bago ang opening ceremony, ang mga pulis ay maglalagay ng malawak na anti-terror zone. Ikakalat ito sa buong Ilog Seine na kung saan ang mga atleta ay maglalayag sa pagsisimula ng mga laro sa Hulyo 26. May 20,000 tahanan ang nasa loob ng zone. Ang sinumang gustong pumasok dito ay kailangan nakarehistro sa isang government website para makakuha ng QR code. Kasama na rito ang mga manggagawa o turista na may reserbasyon sa hotel o apartment sa loob ng zone. Ang mga pagsasarang ito ay nagpapakita ng tugon sa hamong pangseguridad na dulot ng engrandeng opening ceremony kung saan makikita ang teams na naglalayag sa 6 na kilometrong kahabaan ng ilog. Sila ay sasakay sa higit na 100 mga bangka. Maaari pa rin tumawid sa kapital sa ilalim ng metro system, ngunit ang 15 istasyon sa loob ng anti-terror zone ay isasara. Ibababa ang mahigpit na seguridad pagkatapos ng opening ceremony sa mga lugar na nasa kalapit na paligid ng mga pasilidad ng sports. Ang mga ito ay nakakalat sa buong kapital. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Wizarding fans, get your wands and broomsticks dahil ililipad na muli sa screens ang bagong Harry Potter series. Ayon po yan sa Warner Brothers Discovery. Sa Max streaming event ng Warner Brothers ngayong Abril, kinumpirma ni HBO chairperson at CEO na si Casey Bloys na matutupad ang highly anticipated na serye na matagal nang pinag-uusapan ng mga fans sa internet. Ayon dito, ang serye ay magiging isang faithful adaptation ng mga librong isinulat ng author na si J.K. Rowling. Dagdag pa ni Bloys, ang buong proyekto ay sakop nito ang 7 books ni Rowling at nakatakdang i-produce sa loob ng 10 consecutive years. Itinalaga rin ng Warner Brothers na mamuno sa serye ang writers na sina Francesca Gardiner at Tom Moran kasama ng Teenage Bounty Hunters creator na si Kathleen Jordan. Ayon naman kay Warner Brothers Discovery CEO David Zaslav, ang Harry Potter series ay ipalalabas sa taong 2026. Jennifer Lopez laman ng kontrobersiya sa internet. Laman ng kontrobersiya sa internet ang singer na si Jennifer Lopez matapos itong ilabas ang kanyang pinakabagong album. Inilabas ni J.Lo nitong Pebrero 2024 ang kanyang album na pinamagatang This Is Me Now. Kasabay nito, inilabas din ng singer ang pelikulang pinamagatang This Is Me Now, A Love Story. Isang biographical adaptation ng album kung saan tampok ang maraming celebrities katulad ni Sofia Vergara at Kim Petras. Hindi rito natapos ang Let's Get Loud singer dahil sa pangatlong pagkakataon sa loob ng 2 araw, isang dokumentaryo naman na pinamagatang This Is Me Now, The Greatest Love Story Never Told ang inilabas ni J.Lo. Ayon kay Lopez, ang dokumentaryo ay tungkol sa kanyang pagharap sa kanyang tunay na sarili na agad namang pinabulaanan ng netizens sa video sharing app na TikTok. Inaakusahan ng mga TikTokers ang singer na exaggerated at performative daw ito sa kanyang working class at Bronx background. Ayon sa mga residente ng Bronx, walang kontribusyon at koneksyon si Jenny from the block sa lugar. Bukod dito, usap-usapan din sa social media na nakaw lamang sa mga di kilalang artists ang karamihan sa mga top hits ni J.Lo. Ilan sa mga kantang nasa listahan ay Get Right, Jenny from the Block at Ride or Die. Inamin din ni Lopez na pinaalalahanan siya ng kanyang co-producer sa peligrong mag-flop ang releases dahil sa overexposure, lalo na ng kanilang relasyon ng aktor na si Ben Affleck. By Ashanti. It was originally Ashanti. Susunod, ang mga watch collectors nagtungo sa Geneva. Princess area ng Netherlands, ipinagdiwang ang kaarawan. At abangan ang iba pa mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Ay lalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era,
Karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbukas nitong Martes ang Geneva Watch Fair 2024 sa kabila ng mas mababang demand sa China para sa magagarang Swiss timepieces at mahinang benta ng luxury items sa kabuuan. NJ de Guzman para sa detalye. Ang Watches and Wonders Salon na tatakbo hanggang Abril 15 ay nagpapakita ng 54 na pangunahing mga tatak ng relo sa pinakabago nitong mga modelo. Kabilang ang Rolex, Patek Philippe, Cartier, Chopard, Hermes at Chanel. Kasama sa celebrities na bumisita sa salon ang Brazilian supermodel na si Gisele Bündchen at ang Chinese actor na si Wang Yang. Nitong nakaraang taon, tinalo ng Swiss watch exports ang mga record para sa ikatlong sunod na taon. Ito ay umabot sa 26.7 billion Swiss francs or $29.5 billion. Ang pagbaksak ng benta noong 2020 dahil sa COVID pandemic ay agad na napalitan na tinatawag na revenge buying. Ayon sa financial analysts, ang revenge buying ay kung saan ang mga mamimili ay naglalaan ng pera mula sa naipon nila noong lockdown. Gayunpaman, bumagal ang Swiss watch exports na may 7.6% increase lamang noong 2023. Ito ay mahina kung ikukumpara sa 11% increase noong 2022 at 31% naman noong 2021. Ayon sa isang pag-aaral ng US Bank Morgan Stanley, ang mga modelo na may tag price na 25,000 francs pataas ang bumubuo sa 69% increase sa industriya ng Swiss watch. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. At nagdiwang ng kanyang ika-17th birthday si Princess Arya ng the Netherlands. Ang bunsong anak ni Queen Maxima at King Willem Alexander ay nag-celebrate ng kanyang birthday nitong April 10. Masayang nag-celebrate ang Dutch royal family sa Haus ten Bosch Palace. Si Princess Ariane ang third in line sa Dutch throne. Siya ay nag-aaral sa United World College Adriatics sa Italy para sa kanyang International Baccalaureate. Ayan, Happy batiin natin. birthday! Tama, happy birthday sa'yo, Princess Ariane. Nag-text nga Baka sa atin, nanonood siya diba? ngayon. Anong Nag-text sa sabi? atin, ano doon nanonood siya. So, batiin natin si Princess Ariane. Isang taon na lang, Happy 18 ka na. Happy birthday sa'yo. Oo. Tsaka alam mo, napansin mo, yung mga next to the throne nga, di ba? Para sa Spain, ang gaganda ng mga princesses nila ngayon. Ay, totoo, di ba, nung isang araw lang yung umattend naman ng military service. Kasi, alam mo na, sasalo ng malalaking responsibilities yan. Pero nakakatuwa itong mga kababaihan na to, ha? Kasi they will be very powerful women in the near future, no? Yes, and at least nakikita natin din yung pagbabago ng mundo, you know, Tama. changing with the times. Totoo. At nabibigyan na rin ng kaukulang pansin at pagkilala yung mga women royalty naman. But I think Queen Elizabeth II really, you know, set the precedent also, no? That's true. At I think marapat lang naman kasi naging mabuting halimbawa rin sila. Tsaka very strong naman. They've proven strong, di ba, all throughout these decades, di ba? Totoo. Naku, nahawakan ko. Wala na-insecure kasi yung Casio na relo ko po, ano. Sa balitang mamahaling relo kanina, parang medyo tumilapon yung relo ko. Pero mahal ko to, alam mo, kasi classic yan. Ano yan, it brings back memories from my childhood. Yun nga, di ba? Nagkaroon ng reissue nung not long ago, a few years ago. So, meron uli ako niyan. At saka alam ba ngayon, very creative yung mga Pinoy. Pag attend tayo ng mga halimbawa reunion, meron na sila yung kukunin lang mga hindi ganun kamamahal na relo, but they will emboss or put their names, halimbawa school nila. Tama. Di ba? Halimbawa UP, naglabas sila ng University of the Philippines. Akala mo may relo na rin talaga tayo sa UP. Di ba? Pero imagine, yan, siya, souvenir. Tama. Pero
ang importante, syempre, basta makapagsabi ng oras at hindi tayo nalilate. Totoo yan. Yun naman talaga yung pakay at saysay ng relo, Aanhin hindi mo ba? mamahaling relo kung lagi ka naman late. Natatawa si Ate Maris. Parang yung wall clock, halimbawa, akala mo. Diba? Yung nagsasabi ng tamang oras. Ayan, pero good investment yan. Kaya enjoy po kayo dyan sa Switzerland, sa lahat ng mga watch enthusiasts. At tingnan naman natin, kung may balita naman si Miss Alma tungkol naman sa Switzerland. Pero ito I na think parating. talagang hihimayin naman ni Miss Alma yung Trilateral Summit na napakalaking issue niyan. Tama. Pero tandaan, narito po kami ni Nina para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores at ito ang Mata ng Agila International. Para po sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Welcome to tonight's program. I'm your host, Alma Angeles, and let's dive into the top stories dominating the headlines. Touching down in the U.S. just ahead of an unprecedented trilateral meeting with President Joe Biden and Japanese Prime Minister Fumio Kishida, President Marcos Jr. sets the stage for crucial discussions on regional cooperation and security. And earlier today, National Security Communications Advisor John Kirby addressed the Philippine media delegation, offering reassurance about the upcoming summit's significance. Meanwhile, Philippine and U.S. Air Force fighter jets have joined forces in a riveting display of military prowess at the Basa Air Base in the Philippines' Pampanga province. Dubbed Cope Thunder, this joint exercise underscores the strong bond between the two nations and their commitment to enhancing regional security. In a separate development, Chinese leader Xi Jinping and former Taiwan leader Ma Ying-jeou convened in Beijing for high-stakes talks. Xi Jinping's declaration to Ma Ying-jeou that external interference would not impede the reunification of the island and the mainland adds a new layer of complexity to the already tense relationship between China and Taiwan. Meanwhile, tensions continue to simmer in the Middle East, with President Biden issuing a stark warning about the escalating situation. Amid fears of a potential conflict, Biden cautioned that Iran may be gearing up to launch strikes against targets within Israel, raising concerns about the region's stability. And in a lighter moment, amidst the geopolitical drama, Japanese Prime Minister Kishida echoed President Biden's announcement that a Japanese citizen will be the first non-American to set foot on the moon. During a state dinner, Kishida invoked the iconic words from the television show Star Trek, proclaiming no to boldly go where no one has gone before. Touching down in the U.S. just ahead of the unprecedented trilateral meeting with President Joe Biden and Japanese Prime Minister Fumio Kishida, President Marcos Jr. sets the stage for crucial discussions on regional cooperation and security. Earlier, National Security Communications Advisor John Kirby addressed the Philippine media delegation, offering reassurance about the upcoming summit's significance. Our correspondent, Jeff Sanidad, brings us the latest developments from Washington. A few hours before Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. arrives here in Washington, U.S. National Security Communications Advisor John Kirby holds a press conference here at the Philippine Embassy. Kirby says President Biden will first meet with President Marcos and will mark the unprecedented strength of the alliance between the U.S. and the Philippines and underscore the two countries' historic achievements together since their meeting here in 2023. He says the two will talk about future bilateral plans involving the two countries. They will discuss initiatives to enhance economic and energy security, to bolster maritime cooperation, to invest in critical infrastructure, and of course to deepen people-to-people ties.
President Biden will reinforce the ironclad U.S. alliance commitments to the Philippines. Kirby says the two leaders will also discuss their shared commitment to democratic values, including respect for human rights and for internationally recognized labor practices. On the highly anticipated Trilateral Summit among the U.S., Japan, and the Philippines, who all share the same vision for the Indo-Pacific region, Kirby says the cooperation among the three countries will be taken into new heights. The leaders will announce new initiatives to accelerate and surge high-quality infrastructure investment in the Philippines. To enhance energy security, to deepen maritime cooperation, and to strengthen partnerships on technology and on cybersecurity. Our three countries embark on this new era of trilateral cooperation as trusted, equal partners, guided by shared values and an unwavering commitment to a free, open, peaceful, and prosperous Indo-Pacific. Amid growing tension in the South China Sea and the four-nation maritime patrol by the U.S., Philippines, Australia, and Japan, Kirby says China has no reason to overreact. And I can't speak for the PRC reaction one way or another, except to say there's no reason to overreact to this. This is about freedom of navigation. It's about adherence to international law. It's about proving the simple point that we and our allies will fly, sail, and operate wherever international law permits us to do. And it does in the South China Sea, and we did. Kirby says President Biden's series of meetings this week with President Marcos and Prime Minister Kishida will clearly illustrate his continued commitment to strengthening the U.S. key alliances and partnerships in the Indo-Pacific. Meanwhile, Philippine Ambassador Jose Romualdez emphasizes the importance and significance of the historic Trilateral Summit. Romualdez says the Philippine president has always believed in multilateral approaches to any issues surrounding challenges faced in the Indo-Pacific region. Aside from the defense strategies that we have put in place with our partners and friends and allies, the economic cooperation, the enhancement of our economic cooperation with Japan and the United States is just as important. This is probably on top of mind for the president because he feels that economic prosperity means economic security for our country. So, President Marcos is expected to mention Philippines project and programs focusing on economic cooperation among the three countries. Biden, Marcos, and Kishida are also expected to issue a joint vision statement after the meeting. We will keep you posted on that. Jeff Sanidad from the Philippine Embassy here in Washington for Net 25 World News. Thanks, Jeff. We'll wait for the developments. Meanwhile, National Security Communications Advisor John Kirby also emphasized the importance of deepening partnerships beyond immediate concerns about China's assertiveness in the region. While acknowledging tensions in the South China Sea, Kirby stressed that the focus of the meeting extends far beyond countering aggression. Take a look. In the future, across a range of issues. It's easy to look at all this, and I understand the desire to do it. With an eye towards China. And I'm not suggesting that the tensions in the South China Sea aren't important and that we aren't concerned. I know President Biden is concerned about what we're seeing from the PRC, and particularly in the South China Sea, and these claims that they're trying to pursue. But what we're really after in tomorrow's meeting, both bilaterally and trilaterally, is deepening our partnerships for the good of the partnerships, for the good of the American people, the Japanese people, and certainly the Philippine people. It is not just, and you shouldn't take away from it, that these discussions are just all about China or all about how to counter their growing aggressiveness. Yes, that's a piece of it. But I would ask you to look at it from a more strategic perspective. These two countries, the Philippines and Japan, are treaty allies of the United States. And we take our treaty commitments very, very seriously. But our relationship is bigger than that. I mean, it's very easy to get hung up on the defense relationships, important as they are. But we shouldn't get hung up on that. There's a lot more to discuss here, and there's a lot more purpose to these meetings than just about what we're doing to react to PRC aggression.
Now, earlier, the Philippine leader told reporters that while South China Sea issues will be discussed, the main focus of the summit is boosting economic ties between the three allies. Under President Marcos, military ties with the U.S. and Japan have grown stronger due to increased tensions in the South China Sea. President Marcos has allowed more American soldiers to access Philippine bases, and talks are ongoing for Japan to have a similar arrangement. Regarding a reported agreement with China under former President Duterte to maintain the status quo at Second Thomas Shoal, President Marcos denies its existence. Despite confirmation from Duterte's spokesperson last month, President Marcos insists that there are no official records of such a deal. The Trilateral Summit involving the Philippines, Japan, and the U.S. has prompted conversations about its implications for Filipino citizens. Specifically, there's a focus on how infrastructure investments from the U.S. and Japan can positively influence various aspects of Filipino life. In addition to infrastructure, attention is drawn to vital areas such as energy security and digital connectivity, which are seen as essential for enhancing the well-being of ordinary Filipinos. Take a look. That also have the ability to deliver for the Philippines people. Those include energy security, which of course is a very important focus for this government. They include digital connectivity to make sure that the people of the Philippines have access to reliable, trusted networks, and a number of other areas which, if we can more effectively hone our trilateral cooperation, will make the Philippines economy stronger and will affect the everyday lives of the Philippines people. On top of that, of course, what we'll be showing on Thursday is that amidst the tensions with the PRC in the South China Sea, the Philippines people, not just President Marcos, have the support of the United States and Japan. So we think that between these very concrete deliverables, some of which have significant economic implications, and those statements and demonstration of resolve, this is indeed not just about three leaders, but about all their people. During a White House visit, U.S. President Joe Biden and Japanese Prime Minister Fumio Kishida announced a big upgrade in defense cooperation to counter China's influence, and they're changing how the U.S. military operates in Japan to better deal with threats like a possible Chinese attack on Taiwan. Take a look. Together, our countries are taking significant steps to strengthen defense security cooperation. We're modernizing command and control structures, and we're increasing the interoperability and planning of our militaries so they can work together in a seamless and effective way. This is the most significant upgrade in our alliance since it was first established. I'm also pleased to announce that for the first time, Japan and the United States and Australia will create a network system of air, missile, and defense architecture. We're also looking forward to standing up a trilateral military exercise with Japan and the United Kingdom. And our AUKUS defense partnership with Australia and the United Kingdom is exploring how Japan can join our work in the second pillar, which focuses on advanced capabilities, including AI, autonomous systems. All told, that represents a new benchmark for our military cooperation across a range of capabilities. Tensions between China and Taiwan are also felt in Japan. When China practiced blocking Taiwan last year, Japan saw a Chinese aircraft carrier close to Miyako Island. Prime Minister Kishida wants Japan to be stronger in defense and have a bigger role in the world. He says Japan and the U.S. working together is crucial for peace and democracy, despite China's action. We must resolutely defend and further solidify a free and open international order based on the rule of law. We confirmed that unilateral attempts to change status quo by force or coercion is absolutely unacceptable wherever it may be. From such perspective, we agreed that our two countries will continue to respond to challenges concerning China through close coordination. We also underscored the importance of peace and stability in the Taiwan Straits and confirmed our position to encourage peaceful resolution of the cross-straits issue. President Biden says these defense changes are just to protect
and not attack. And our alliance we have with Japan is a purely defensive in nature. It's a defensive alliance. And the things we discussed today improve our cooperation and are purely about defense and readiness. It's not aimed at any one nation or a threat to the region, and it doesn't have anything to do with conflict. And now we're diving into the complex China-Taiwan relationship and its implications for regional stability. Recently, Chinese President Xi Jinping met with former Taiwan President Ma Ying-jeou, marking the first such meeting since 1949. The objective of this meeting is anything but friendly. The Chinese president's intent is clear. He wants Taiwan to agree to reunification or face consequences. Take a look. 海峡的距离阻隔不断两岸同胞的骨肉亲情，制度的不同改变不了两岸同属一个国家、一个民族的客观事实。外部的干涉阻挡不了家国团圆的历史大势。两岸同胞一路走来，始终一脉相承，心手相连。 守望相助。 Now, Ma Ying-jeou, the former president of Taiwan, has been a valuable asset for Beijing's reunification efforts. During his presidency, he supported the idea of reunification and continues to advocate for closer alignment between Taiwan and China. He believes that Taiwan's future prosperity lies in strengthening ties with China. 我这次访问大陆11天，让台湾的年轻人深刻了解中华历史文化，认识到即使我们和大陆政治制度不同，生活观与价值观也不一样，但我们都是炎黄子孙，同属中华民国。我们同属中华民族，这是我觉得这次是最重要的收获。 By inviting Ma to Beijing, Xi Jinping is signaling his commitment to pursuing reunification and setting new terms for engagement. Most people in Taiwan want to be separate from China, and they support leaders like Lai Ching-te, who's going to be the new president of Taiwan. He won the election this year, even though China tried to stop him. Now, China calls him a dangerous separatist. Before Lai Ching-te starts his job, China is trying to pressure him. Right after he won, China started the campaign. They want to isolate Taiwan and scare them with the threat of invasion. They managed to persuade an ally of Taiwan, the Pacific island of Nauru, to switch sides from supporting Taipei to supporting Beijing. Nauru was one of the few countries that officially recognized Taiwan. They also want to stoke fears of potential invasion, as seen in their construction of a detailed replica of Taiwan's presidential office complex, including surrounding infrastructure at a desert training site. A decision by the Chinese parliament to omit any reference to peaceful reunification underscores also a shift. Do China's recent actions hint at a move away from peaceful relations with Taiwan? Does the omission of any mention of peaceful reunification by the Chinese parliament highlight this change? And despite efforts to build connections with Taiwanese people, are China's actions signaling readiness for potential military conflict? Fighter jets soar overhead, leaving trails of condensation in the bright sky. Ground crew members in bright yellow vests prepare for the next operation. High above the Philippine countryside, a powerful display of international cooperation takes flight. Take a look. Now, these joint exercises allow pilots to train together, perfecting their maneuvers and fostering communication. Colonel Castillo highlights a key objective of Cope Thunder, preparing the Philippine Air Force for future international exercises. Ngayon, ang ginanap natin dito sa Cope Thunder na to is basic fighter maneuvers. Meron tayong flight operations involving our
FA-50 fighter aircraft and the F-16s of the United States Air Force. One of the major objectives of this Scope Thunder 24-1 is to prepare the Philippine Air Force in our future participation in international exercises. For one, we're going to have our biggest participation so far in the Pitch Black exercise, which is expected to happen in Australia by July. But the impact of Scope Thunder goes beyond specific events. By strengthening their partnership, the Philippine and U.S. Air Forces ensure they are ready to face any challenge that may arise in the future. It's important to understand that these exercises are planned months, sometimes years in advance, and we've been doing exercises like this for many years now, and we'll continue to do so, and not because of any current things going on in the world right now, but just because both the U.S. and the Philippine Air Force believe that as we work together to make a free and open Indo-Pacific, we prepare ourselves to operate in a joint environment one day for not any current present threat, but potentially future threats. Coming up next, things are heating up in the Middle East. President Biden's given a serious warning about the situation getting worse. We'll talk about why there's worry that Iran might attack Israel and what it means for the area. And later, we'll lighten the mood a bit. Japanese Prime Minister Kishida has something fun to say about space. And he's talking about a Japanese person going to the moon for the first time ever, using words from an old TV show called Star Trek. Stick around for these stories and more after the break. Expose, sunod-sunod na kaso ng animal cruelty, ating susuriin. Exclusive, 2 taong gulang na sanggol na na-diagnose ng isang birth defect na hydranencephaly, ating nirespondihan. Hindi naman ginusto ni Kobe na maging ganito siya. Kaya kung pwede magsalita kayo ng wag lang laitin. At sa ating e-responder, grupo na kumakalinga at nagtuturo sa mga batang may espesyal na pangangailangan, ating kilalanin. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Let's get together, Sunday 25, Sunday 25. President Biden has raised alarm over mounting tensions in the Middle East, with fears of a significant escalation in the conflict. In a statement today, President Biden cautioned that Iran might be preparing to strike targets within Israel imminently. Take a look. We also want to address the Iranian threat to launch a significant. They're threatening to launch a significant attack on Israel. As I told Prime Minister Netanyahu, our commitment to Israel's security against these threats from Iran and its proxies is ironclad. Let me say it again, ironclad. We're going to do all we can to protect Israel's security. Now, Iran is reportedly considering retaliatory actions following strikes last week on a diplomatic building in Syria, which resulted in the deaths of several Iranian commanders. Iran blames Israel for the attacks. Iran has strong ties to both Hamas and Hezbollah. کنسولگری و دستگاه‌های سفارت در هر کشوری که وجود دارد به منزله خاک همون کشوری است که سفارت متعلق به اوست. وقتی به کنسولگری ما حمله میکنن مثل اینکه به خاک ما حمله کردن. این عرف دنیا. The recent strike on Iran's diplomatic mission in Damascus has further fueled concerns of an imminent escalation in the region. أنا فكرنا لو خلصت الحرب رجعنا لأنه رجعت من أول وجديد ما نعرف شو صار يعني أنا كنت واقف على رصيف نطيت من رصيف لرصيف حسيت حالي هسترت يعني برضه ما بعرف شو صار لي. Iran is اتفائل اقول انه الامور لخير عم لاقي الامور كثير عم تتأزم يعني ما كنا نشوف بنايات عم تنزل مثل ما هي ما عم نشوف بيوت عم تتفجر يعني
هي قصة إنه بناية عم تنزل وفيها سكان مدنيين، هذا الشيء كثير. Tensions rise as Israel confirms an airstrike in Gaza that reportedly resulted in the deaths of 3 adult sons of a top Hamas leader, whom Israel claims were Hamas operatives, including a commander. Hamas counters, asserting that the strike also claimed the lives of 4 of the leader's grandchildren. Now, amid Japan's Prime Minister's state visit, President Biden pressed Hamas to accept the latest ceasefire proposal. The offer includes terms for the return of hostages, including Americans held by Hamas. Take a look. There's now up to Hamas. They need to move on the proposal that's been made. And as I said, we'll get these hostages home where they belong, but also bring back a 6-week ceasefire that we need now. And we have seen Israel take some steps forward in terms of what they're putting on the table. And of course, we've seen the public statements from Hamas that have been, shall we say, less than encouraging. Now, the families of hostages held by Hamas voiced their frustrations as they departed the White House after meeting with Vice President Kamala Harris. There are 133 cherished souls who are being held there, and it is time. We don't want any more progress. We want results. And we are so grateful and thankful to the American administration and Congress for all of the support. But we need results. We need our people home. What we have heard is that there is a deal on the table right now that all of the parties agree to and are willing to work with. We are waiting now, and the world waits for Hamas to get to yes. It is in their court. There is no reason not to move forward on this deal. Hamas claims it cannot find the 40 Israeli hostages needed for a ceasefire deal's first phase, raising fears of more casualties. The proposed framework involves releasing hostages for Palestinian prisoners, but Hamas says it lacks the hostages meeting the criteria. Most remaining hostages are male IDF soldiers or reserve-age men. The fate of those captured or killed on October 7 remains uncertain. The Israeli Prime Minister's office confirms 33 of the 129 hostages from that attack are dead. In other news tonight, across Russia and Kazakhstan, spring has turned into a watery nightmare. Unprecedented flooding has gripped Siberia, with a major river bursting its banks and submerging villages. The culprit, a rapid rise in temperatures that's melted snow and ice at an alarming rate. Rivers, unable to contain the surge, have overflowed, isolating 3 villages in Tomsk from the outside world. Flooded roads, villages, and homes paint a grim picture of the devastation. Neighboring Kazakhstan isn't faring any better. Evacuations are underway for a staggering 100,000 people displaced from their homes. While spring floods are a familiar sight in these regions, this year's event is unlike anything seen in decades. Unusually fast rising temperatures have accelerated the thaw, leaving rivers struggling to cope. Torrential rain has only worsened the situation. The human cause is still unfolding, but the images of submerged homes and isolated communities highlight the severity of this natural disaster. Now, space exploration has always been a race to push boundaries, a human quest to set foot where no one has gone before. Today, that giant leap takes a historic turn. For decades, nations have dreamed of planting their flags on the lunar surface. Now, thanks to a landmark collaboration, the stars are about to align for a new era of space exploration. He also affirmed the science and education ties between Japan and the United States. Those ties stretch up to the moon, where 2 Japanese astronauts will join future American missions, and one will become the first non-American ever to land on the moon.
Now, this offer wasn't just a handshake. It represents a powerful partnership between the U.S. and Japan, a shared vision for the future of space exploration. Prime Minister Kishida echoed the excitement, quoting a legendary phrase that embodies the spirit of exploration. Finally, let me conclude with a line from Star Trek, which you all know: to boldly go where no one has gone before. This historic partnership not only promises a lunar first for Japan, but also strengthens the bonds between two nations reaching for the stars. And that's all for tonight's news from the Mata ng Agila team as we reflect on the Trilateral Summit discussions and the escalating tensions in the Middle East. It's clear that we live in extraordinary times. Join us again tomorrow. Until then, stay informed and stay safe. Good night. Hey, get ready na mag-smile at mag-say cheese sa mga nakuna naming pranks at practical jokes na dapat niyong abangan this Saturday, ngayong Sabado. May Mystery Box Sip-Sip Challenge na napapawaki ang reaction ng mga taong tumanggap ng aming hamon. Hulaan niyo po kung ano po yung lasa ng ininom niyo. So, game po ba kayo? 1, 2, 3, sip-sip. Kaya mo yan, Daddy. Ano kayo pa lasa?